Saro, dua, tulo, apat, lima, anong? Uy, kumusta? Diyan na pala kayo. 6 na papel ang hawak ko ngayon, which is ito yung mga sahod ko nang nag-welding ako sa shop, tsaka ngayon naman sa welding ako sa field. So ikukumpara natin ngayon yung sahod ng welder sa shop versus welder sa field. So ano ba yung welder sa shop? Yung shop welder ay yung mga regular welder na nagtatrabaho sa maliliit na shop or mga enclosed facility katulad ng manufacturing or production. Meron din iba't ibang mga shop na medyo malalaki na nagpo-provide ng services o di kaya oil industry equipment, pero limited pa rin yung mga tao naman, which is ang field welder naman ay pinapasukan na ng travel. So doon na pumapasok yung union organization and then yung malalaking private company pagdating ng oil industry o di kaya pipeline industry, yung malalaking plantasyon, kahit anong plantasyon yun, maintenance. Ang bilang kasi ng nagtatrabaho sa field industry, mas lalo pag welding, is umaabot yan ng mga libo. So maramihan. Kasi ang kontrata dyan ay short term lang naman. So palagay natin ang pinakamahaba is 1 month to 3 months. Depende kung direksyon ng bagong planta o di kaya ng tangke, yun ang inaabot ng taon. So maswerte yung makakuha ng ganong project pagdating sa field welder. But anyhow, ikumpara natin kung ano yung sahod, okay? Alright. Isusulat natin para mas malinaw. Dumako tayo sa minimum hours. So unahin natin ang shop welder. So ang minimum dyan is 40 hours. Bihirang-bihira maging 32 hours. Pagdating naman sa field welder is 60 hours. May nagsasabi minsan 50 hours, but it's useless kung pupunta kayo ng field na 50 hours lang kasi maliit lang din sasahurin nyo. So 60 hours talaga minimum based on my experience. And then dumako tayo sa sahod. I-categorize natin, depende kung anong klaseng welder ka. So ang sahod ng first year, second year, and third year apprentice is nagre-reflect sa sahod ng journeyman na katrabaho mo. Ipalagay natin ang sahod ng journeyman sa shop ninyo ay $33 per hour. So pag first year apprentice, 60% yan ang sahod ng journeyman. Ano ba ang 60% ng 33 hours? So abutin niya ng $20. Pag second year is 75%. 75% ng 33 is mga 24 siguro. Kasi yan din ang sinahod ko eh. Pag third year is dapat 90%. Ang binigay nila sa akin kasi mahina yung shop namin, is tinaas lang nila ako ng $2, umabot lang ng 26. Pero mali yun. Dapat ang kikitain ko dito is 29.
Kasi ang shop kasi, hawak nila yung ano, yung lahat ng control. Pag nagreklamo ka sa kanila, bawasan kanila ng oras hanggang ikaw na lang ang mag-give up at maghanap ng trabaho. So medyo mababa ang bigay nila sa akin ng third year. Kasi wala rin kaming project ng panahon na yon. So nagtiyaga na lang din ako hanggang maging journeyman ako. And then nag-jump na ako sa field welder. Ang field welder ganun din naman, percentage. Ang karamihan na sahod ng journeyman ng field welder is 40 to 44 bucks. So ipalagay natin kung 44 dito. Medyo mataas na po ito, 44. Meron dyan 40 per hour talaga. So pag per year is 60%, $26. And second year is $33. 75% yan ang 44. And then 90% ng 44 is abuti na ng 39. Oh, tama, 39. And this is 33. $75% and 60% per hours. Ito yung tinatawag na journeyman or GM. So malinaw na malinaw dito na ang sinasahod ng field welder is mataas kumpara sa shop welder. Kaya lang naman tumataas na masyado ang field welder is gawa ng overtime. And then yung mga benefits dyan na katulad ng mga allowance, double pay. Pagdating kasi sa shop welder, hindi magbibigay ng double pay yan. Karamihan dyan is 1.5 pag hataw na hataw kayo ng trabaho. And then pag kunti lang din yung trabaho, di kaya is tama lang sa schedule yung ginagawa nyo, is pag-o-open kayo niyan sigurado. Kasi maano rin sila sa pera. Hindi sila gaanong maawag-awag pagdating sa pera. Which is ang field, meron talaga kayo na kontrata na sa ganoong araw dapat ay matapos. Kasi kung hindi is maapektuhan yung flow ng business nila, mas lalo pagdating ng pipeline. Kasi sa isang araw, aabuti ng milyon ang mawawala sa kanila kung hindi nyo magagawa yung project na yun. Especially yung mga extractor ang ginagawa nyo, is talagang malaking dagok yun sa big company. Katulad ng Suncor, yan ang pinakamalaki dito. Okay, dito na tayo sa pinakaabangan ng lahat. Sahod. So, ang hawak ko ngayon is sinahod ko sa field tsaka sinahod ko sa shop. So 4 versus 2 na papel. So titingnan natin pagdating naman sa pera. Okay. Unahin natin ang shop welder. Ito muna. Ang shop welder ay nagpapasahod ng bi-weekly. So ang hawak ko ngayon is 2 papel para sa isang buwan. So ang sinahod ko dito is 26 per hour pa lang ko dito. So ang net pay ko dito is 1,560. Pangatlo pang apat na linggo is 1,660. 606.
So kung ipagsasamahin mo yan, is aabutin ng $3,122 sa isang buwan. Pagdating naman ng field welder, 4 na papel ang hawak ko, gawa ng weekly ang sahod dito. So tingnan natin ang sinahod ko nung, ito yung minimum ko ha, yung pinakamababa na sahod ko sa field. Ito ay para sa isang buwan. So unahin natin ang nagtrabaho ako ng October 3 hanggang October 9. Ang sinahod ko doon is net amount $2,385. Minimum po ito ha. Kumbaga hindi kami gaanong busy kaya ito lang yung pasok namin. Tsaka yung overtime is hindi 12 hours. So 10 hours every day lang yon. And then walang double pay. Bihirang-bihira ang double pay pag ganun. So sa second week ko is bumaba pa. 2,295. Sa third week ko 2,318. Ito yung last week ko is 2,000, tumaas konti, 2,526. I-plus natin lahat to. So yan lahat ang kinita ko, mga kabakat. So 9,525 sa isang buwan. So 9,524. I-times nyo yan sa, ngayon tumaas ang palitan ng peso, times 40. Kahit ito times 40 mo. So abutin ito ng 9,524 times 40 Philippine money is aabutin ng 380,960. Minimum na po yan sa sahod na. At yun naman sa shop ko, 3,122 times 40 is 124,000. $880. But based on my experience, ito lang kinita ko sa shop. Within $26 lang na sahod per hour is 124,880 sa isang buwan. Which is sa field welder naman. So inabot ako lahat ng 9,524. Kung i-convert mo sa Philippine money yun is 380,960 sa isang buwan. So, kasi ang karamihan ng field welder is seasonal yan. 3 hanggang 5 buwan sa isang taon ng trabaho. Kaya naman ang sahod talaga niyan is mataas. Ipupokus ko rin yung pagdating doon. Kung paano maging welder dito sa Canada mula first year, kung ano yung mga proseso. Sa sunod na vlog ko, ipapakita ko sa inyo kung paano, ano ang paraan, at kung paano makipag-deal sa employer. And then, pagdating din ng union, yung issue na to na sahod, may mga nagsasabi na imposible. Imposible po talaga yan kung ang inaakala nyo ay magkakaroon kayo ng trabaho sa field welder ng 1 taon straight. Okay. So nakita nyo kung ano ang diferensya ng field welder at shop welder. Pagdating sa sahod, pagdating sa oras, siya pagdating rin naman sa about
pamilya or whatever. Kasi sa shop is kapiling mo lagi yung pamilya mo. Hindi ka aalis, hindi ka magta-travel. Which is pagdating naman sa field is malayo ka. So it's up to you. Kung anong klaseng welder ang gusto mo. Ikaw ba ay shop welder or field welder? So it's your choice. Basta't ang pinapakita ko lang sa inyo at ina-aware ko kayo about field welder tsaka shop welder kung ano ang diferensya ng sahod nila. And then dun sa mga bata na nalilito kung anong gusto nilang gawin sa buhay nila, is pumasok kayo ng welder, mas lalo pagdating dito sa Canada. Is malaking tulong sa pamilya. So, kung nagustuhan nyo ang video ko, please share, like, and subscribe po. And then, Diyos mabalos sa inyo kabus.